Hi, Pastor Joseph. Happy birthday. Well, another year has been added. One blessed year has been added to your life, and I do believe that the Lord will give you another blessed year for this year ahead of you. Ang prayer ko siguro for the Lord to bless you richly, for Him to shower you with the richest blessing possible, hindi lang para sa iyo, kundi para sa iyong pamilya at sa iyong ministry. And kami naman dito ay hindi lang ako, kundi ang buong kongregasyon na alam kong mahal mo at nagmamahal naman sa iyo, ay naniniwala ay na tunay na the Lord will give you the help that you need, and syempre wisdom in all aspects of your ministry para lalong paglingkuran mo ang mga kapatiran dyan with all the love that comes from the Lord. Makakaasa ka naman na kami rito ay hindi rin magsasawang ipanalangin ka, at sama-sama lang naman tayong naglilingkod sa ubasan ng Panginoon. At ako rin naman sana pag-pray mo rin na mas kung ano yung naiwan mong mga pamilya rito, anak, ay mapaglingkuran ko rin ng ayon sa biyaya ng Panginoon. For the meantime, ang aking prayer wish sa iyo, sana ay bigyan ka pa ng kalusugan ng Panginoon. Tigit sa lahat, enjoy mo ang buhay mo ngayon. Siyempre, we're not getting any younger. Ika nga ay, habang ini-enjoy natin ang ministry, i-enjoy mo ang family at ang iyong sariling buhay kasama ang Panginoon. So, yun lang siguro. Regards na lang sa iyong misis, kay Sister Normie at sa iyong mga anak. Hope to see you soon. And higit sa lahat, alam ko na patuloy naman sasamahan ka ng Panginoon. Once again, happy birthday and God bless you always.